Shoutout sa mga Tagalohong dyan. Hi! Yung mga Uragon. Shoutout sa inyong lahat. Yo, what's up mga kuya? Good morning sa inyong lahat. Andito nga pala kami sa Bicol. Dito sa lugar namin sa Ragay. Ayan, dito kami sa tabing dagat. Dito sa sitio BAGOTAYOC. Ito mismo yung lugar namin. Ayan o, napakalinaw ng dagat mga kuya. Ang ganda rito mga kuya. Good morning Kuya Jing. Good morning, Anong ginagawa mo dyan? Ay, ginagawa ko itong aking upuan at mga laot mamaya. Laot ka mamaya. Manguhuli ng pusit. Okay. Sana marami kang mahuli mamaya. Ay, pero na yan, kalma na, wala nang bagyo. Wala na si, ano ba yung bagyo yan? Hindi ko alam kung anong pangalan niya. Bahala siya kung ano man yung pangalan niya. Malalim ba yan? Malalim. Malalim to. Balong malalim. Maraming tubig. Malalim. Yun, daming tubig. So ayan, kakain na kami mga kakuya. Ayan ang ulam namin. Nasa kawali talaga eh. Ganito sa probinsya. Ayan po ang pusit. Ayan, inihaw. Ganito po rito sa amin sa probinsya. Hi! Tagay! Kami mag-iinom dito sa BAGOTAYOC. Ayan. Kami yun. Yan po yung nakakaubos ng Tamang pulutan maraming namin. alam. Maraming pulutan, oh. Yun o mga kuya, kuha kami ng daranghita. Kasama ko itong mga gandang babae. Ayan. Hi! Hi, Kuya Rek Vlog. Hello. Hi Ate Ros and Vlog. Wala, nakat na lang. Wala bang ahas dito, Noy? Oh, no! Ayan. Hello! Musta na si Carabao? Arty-arty naman yung kalabaw na ito, kulay white. Ha? Nanonog ba to? O, akin na ilagayan.
Yun o, yung may mataas na yun. Paano kaya? Akyatin. Yun o. Madaming bunga pala eh. Ito po mga daranghita, maliliit lang. Bulog ka dyan. Pero matamis siya, matamis. Yan na. Awaw. Yan, sige. Pag na-vlog ka. Awan itong director na ito, naka-schedule lang, hindi sundan ako. Kami naman na ari, wala. Ano yan? Tawa ng tawa. Yan, Ano yan, yan. Ano ka ba? Itaas-taas mong ganun para nakikita siya. Ayan. Ayan. Hindi na makita ang ulo. Hindi ka ini. Akin na yung ano, ilan na yan. Nagayan. Nagayan. Ala, ayan, may sugat ka na. Kasi yung Ayan na ha. Yan o. Ayan na ho si Kuya Rek o. Nangunguha na ng Sa sigara. uluhan mo yun. Sigaras lang ito to, di ba? Dalang hita. Sigaras ang tawag dito. So, sino mang cameraman ko to eh. Hello! Ayan na po si Kuya Rek o. Kuya Rek. Wala na. Sama na nito. Pagod ako. Ang dami to. Okay na. Marami pa dyan. Okay. Kaya mo? May unggoy pong umakyat oh. Kaya pa? Sige, pabagsak. Walang laman. Yan yan. Tingin sabaw. Makunat. Matamis. Ayan na. Ang sarap! Ganda ko eh. Ito yun ang ano oh. Ganda. Tanggalin mo na yung mga salita-salita na. Ang sarap! Ikaw na gusto mo sabaw? Ako rin, ma'am. Tagal mo muna ako ng kutsara. Ouch! Ano? Ang sarap. Idol kita Boylado. Idol mo ba si Bailado? Idol ko si Boylado. Okay. Kaya kung minsan, nakikiramdaman ko na siya lang talaga ang naisip ko na nagbablog siya para sa kuya. Yeah. So yun nga mga kuya, andito kami ngayon sa punta. Dito sa puntang tinatawag. So pakikita ko sa inyo yung malalaking bato rito. Ayun. Punta tayo dun sa dulo. Kita nyo mga kuya, lalaki ng bato rito. Masarap dito mag ano eh, mamasyal eh. Sama ko nga pala si Digong. Ayan si Digong.
Ang makulit na bata. So ayan, ang dami ritong bakawan mga kuya. Ayan, o, tingnan nyo naman. Ang haba ng ugat. Sakit sa paa. Sarap na. Sarap na ganyan ah. Ano bang ginagawa mo, Iho? Ay, ito lang po sir, nagkakain daw niya, wala nang makain eh. Makain dito. Dala ng pandemic, hirap ng buhay. Okay. Kailangan sabi kayo kahit palit, makaraos. So ayan, tikman na natin yung niluto nilang, ano bang tawag to? Laman dagat, bagulan. Bagulan. Pusik ng laki. Ayan, okay pala. Sarap. Napulot lang. Napulot lang yan. Napulot lang namin ito mga kuya. Doon sa dagat. Tapos sa ano yan eh. Pero, nahinga pa. nung humihinga pa naman siya, so, Naluto na. ginataan namin. Ang sarap. Sipag naman ni Ate Jenny, oh.